Hey guys! Today, share ko sa inyo ang aking gyoza recipe! Ingredients for the filling are as follows: grated ginger, minced onion, minced garlic, small can of button mushroom minced, 1 medium-sized egg, about a cup of minced cabbage, salt and pepper to taste, any brand of dumpling wrapper, 1/4 kilo of pork giniling, and 1 tablespoon of flour. And for the dipping sauce, you will need about 6 tablespoons of soy sauce, 1 tablespoon of rice wine or vinegar, 1 tablespoon of sesame oil, and lastly, grated ginger. So to make the gyoza filling, pagko-combine lang natin lahat ng ingredients. And nakalimutan ko i-mention na para mas malasa yung ating gyoza filling, lalagyan natin siya ng 2 tablespoon of soy sauce and 1 tablespoon of mirin or vinegar. And ang sikreto ng isang masarap na gyoza ay dapat maraming luya. So luya yung nagbibigay ng distinct flavor sa gyoza na para hindi siya kasing lasa ng siomai. So I have my container, the gyoza wrapper, the mixture, some water, and a plate, and pwede na tayo mag-start mag-assemble. Sa pagbabalot ng gyoza, dapat hindi aapaw yung laman niya, so dapat sakto lang yung ilalagay mo. And ifo-fold mo lang from left papunta sa gitna and then right papunta sa gitna. So ganun lang magbalot ng gyoza. So, nagpainit na ako ng aking pan and lalagyan natin siya ng half cup ng water dahil papakuluan muna natin yung gyoza bago natin siya iprito. So, ilatag na natin yung gyoza. Okay lang na magkadikit-dikit sila kasi ang tawag naman talaga sa gyoza ay pot stickers kasi sadyang magkakadikit-dikit sila kapag niluto mo na sa iyong kawali. So after 8 to 10 minutes or kapag natuyo na yung tubig, pwede na natin siyang iprito. And ang gagamitin natin to fry is sesame oil. So bakit sesame oil? Because it gives additional flavor and also nakakapalutong ng gyoza kapag sesame oil yung ginamit. So kapag nag-golden brown na siya, pwede na nating itaob yung mga gyoza hanggang sa maluto and mag-golden brown yung kanyang kabilang side. And voila! Luto na ang ating gyoza! So to make the dipping sauce, i-combine lang natin yung ginger, mirin, soy sauce, and sesame oil. And tapos na ang ating gyoza. Enjoy! Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, and I'll see you next time. Bye!